Welcome to my channel guys. Today, pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa digital pins ng Arduino Uno. How it works? Let's find out. Okay guys, ihanda muna natin ang ating mga gagamitin. Meron tayong isang Arduino Uno, isang breadboard, anim na 5mm LED, anim na 1k resistors, at mga jumping wires. Ipapakita ko muna ang isang LED sa inyo para malaman natin kung nasaan ang anode at ang cathode part ng isang LED. May manipis na part doon sa loob ng LED. Yun ay ang anode. At ang mga na part naman ay ang tinatawag na cathode. Ikakabit na natin ang LED sa breadboard Make sure na ang cathode part ng LED ay nakakabit sa horizontal holes ng breadboard at ang anode part ng LED ay nakakabit sa vertical holes ng breadboard. Kung bago lang po kayo sa breadboard, panoorin niyo na lang po ang mga nakaraang kong video patungkol sa breadboard. Makikita natin sa connection na to na ang lahat ng cathode part ng LED ay konektado sa isa't isa. At ang mga anode part ay hindi. Isusunod natin kabit ang mga 1K resistors. Make sure na ikakabit natin ang mga ito sa tapat ng bawat LEDs. pagkatapos kumuha ng jumping wires at ikabit sa tapat ng bawat resistors Kumuha ng itim na jumping wire at ilagay ito sa tapat ng cathode part ng LEDs ito ang magsisilbing ground wire ng circuit. Buo na ang circuit. Ikakabit na natin ito ngayon sa Arduino. Kunin ang ground wire at ikabit sa ground pin ng Arduino. Ngayon, kunin ang mga jumping wires galing sa mga resistors at ikabit sa digital pins ng Arduino. For learning purpose, gumamit lang tayo ng anim na digital pins para hindi masyadong bulky ang ating circuit. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang mga digital pins, balikan lang ang aking mga nakaraang videos. Gamitin natin ang digital pin 2, 3, 4, 5, 6, and 7, Tapos na ang circuit. Ngayon, ready na natin ito i program tra i program na natin ito ang Arduino IDE. Sa mga hindi pa nakakaalam kung paano gamitin ito, please watch my past videos. Ngayon, pangalanan muna natin ang bawat digital pins. LED1 para sa D2, LED2 para sa D3, LED3 para sa D4. LED4 para sa D5, LED5 para sa D6, at LED6 para sa D7. D stands for digital pin. Ngayon, punta na tayo dito sa void setup, which is dito mag lang ng isang beses ang ating ipoprogram. Make sure na ilalagay natin ang program sa loob ng open and close bracket. Sa pamamagitan ng pin mode command, dito natin may assign ang bawat pins ng Arduino kung ito ba ay output or input. Output means kung ang pin ng Arduino ang magbibigay ng signal. Input means kung ang pin ng Arduino ay tatanggap ng signal. Sa pagkakataon na ito, magpapailaw tayo ng LED which means magbibigay ng signal ang ating Arduino. So, ang ating pin mode na gagamitin ay output. Tapos na natin i-setup ang bawat pins. Ngayon, punta na tayo sa void loop. Dito sa void loop, dito patatakbuhin ang mga program ng paulit-ulit. Make sure na ang program ay nasa loob ng open and close bracket. Para magkaroon na digital value ang ating mga pins Gagamit tayo ng digital write command. High means the maximum value of the pins which is positive 5 volts. Low means the minimum value of the pins which is negative 5 volts. Kapag naka-receive ang ating LED ng high value, iilaw ito. Kapag naka naman ito ng low value, hindi ito iilaw sapagkat ang cathode part ng ating LED ay nakakonek sa ground ng Arduino. Ang gagawin natin ngayon ay paiilawin lahat ng LED. Pagkatapos ng isang segundo, mamamatay lahat ito. At pagkatapos ng isang segundo, babalik ang proseso sa una at magpapaulit-ulit ang prosesong ito. Sundan nyo lang ang ginawa kong program. Pagkatapos ay i-upload ito sa Arduino. Ngayon, putahan natin ang ating circuit. Mapapansin sa ating circuit, iilaw lahat ang ating LED ng sabay-sabay sa loob ng isang segundo. Pagkatapos ng isang segundo, mamamatay naman ito. Pagkatapos ulit ng isang segundo, babalik ang proseso at magpapaulit-ulit ito ng walang katapusan. Ngayon, bumalik tayo sa ating program. Palitan natin ng value ang ating delay ng 500 at pagmasdan ulit natin ang ating circuit kung ano ang mangyayari. Mapapansin na ang ilaw ng ating LED ay bumilis ng bahagya. Bumalik tayo ngayon sa ating program at palitan natin ng value ang delay ng 100. Ngayon, mapapansin natin ang mabilis na pag-ilaw ng ating LED. Mas mababa ang value ng ating delay, mas mabilis ang pag-ilaw ng ating LED. Ngayon, subukan naman natin i-alternate ang ilaw ng bawat LEDs. Ang gagawin natin, i-alternate natin ang value ng bawat LED sa high and low. at maglalagay tayo ng delay sa pagitan ng bawat values ng LEDs. At i-upload ang program at pagmasdan natin ang output sa Arduino circuit. At ito ang ating output. Subukan nyo naman iprogram ang output na katulad sa simula ng video na ito. Kung gusto nyo malaman kung paano iprogram, mag-comment lang po kayo sa baba at ibibigay ko sa inyo kung paano siya ipinrogram. So guys, nalaman natin kung paano gamitin ang digital pins ng Arduino Uno sa susunod pag-usapan na naman natin kung paano gamitin ang Pulse Width Modulation pins or PWM pins ng Arduino Uno. If you like this video guys, please subscribe and hit that notification bell below. See you next time and God bless. Bye bye.